Toblerone Pova 5. Teka. Tecno Pova 5. Mukha lang talagang Toblerone yung box niya. Sana all! Kakaiba talaga yung box itong Tecno Pova 5. So, titingnan natin agad kung ano yung laman nito. Ito yung Free Fire Edition. So, let's check out the quick unboxing. Wake up 2 p.m. I don't know where we are. Looks like a cheap motel with our clothes on the floor. I don't know how we ended up here. And we've been flying high. Are we going too far? I got no cash left and I'm losing my job over you. But I don't care about that. But I got you close and kinda hoping that one day we'll get the rhythm of it. Alright guys, so that was our quick unboxing of the Tecno Pova 5. Grabe solid, meron pa rin headset na kasama dito. So ito yung usually hindi mo makikita sa mga budget level phones these days. Tinatanggal na nila yung mga earphones or headsets. Kaya dito, na-appreciate ko yun with the Tecno Pova 5. And eto pa, medyo kakaiba yung unboxing experience dahil nga sa Toblerone shaped na box nila. And magnetic pa yung box mismo. So I don't know paano nila napagkasya yung ganitong klaseng fancy stuff sa isang budget level na device and may mga free stickers pa. Pero I guess mukhang sinagot ko na rin yung tanong ko kasi this one is in collaboration with Free Fire. So siguro nagbigay ng malaking amount si Free Fire and nagkaroon sila ng sapat na budget para sa ganitong klaseng unboxing experience. But anyway, pag-usapan na natin agad yung physical aspects sa tong phone na to. So this one has a 6.78-inch na display. Napakalaki. And then yung back panel niya, I think dito talaga tayo lahat mamamangha dahil napakaganda. Yung pinapakita ko sa inyong sweet B-roll nitong Tecno Pova 5, grabe. Pati ako namangha talaga ako lalo na in broad daylight nung nakita ko yung back panel niya. Sobrang yung attention to detail para lang ma-achieve nila yung mech look dito sa back panel nila. Now, I am not a huge fan of fancy back panels pero talagang ma-attract ka. Yung mata mo talaga titingin agad sa back panel nitong Tecno Pova 5. And I must say guys, this one looks way better than last year's version ng Tecno Pova 4 Pro. Panalong-panalo itong Tecno Pova 5 in terms of its looks. At syempre, na-appreciate ko rin na meron pa rin itong triple card slot. So meron tayong dual SIM card slot and an expandable memory card slot. Plus, andito pa rin yung headphone jack niya. So magdiwang kayong lahat na ayaw pa rin lumipat sa wireless na earphones. Now kung meron mang isang nakakalungkot dito sa Tecno Pova 5, it's the fact na this is the same chipset that we got from last year. So walang sawang MediaTek Helio G99 pa rin ang makukuha natin with the Tecno Pova 5. So para sa mga nanonood talaga ng mga tech reviews, alam nyong nakakasawa na itong MediaTek Helio G series. Please lang mga phone brands, paki-retire na po itong chipset na to. Nararamdaman mo eh. But anyway, this is what we got. Aabot po ng around 400,000 ng Tutu benchmark points ang makukuha nyo dito. At para sa mga magsasabi na, ay, gaming chipset ito. Well, yes, konti. Pwedeng mag-game casually. Pero I wouldn't say na this is something that you can use for hardcore gaming. Pero bago natin pag-usapan yung gaming, of course, kung casual user ka, panalong-panalo po yung Tecno Pova 5. Sobrang goods ito. Magagamit po talaga siya for social media browsing na walang problema. Whether it's watching TikTok videos, YouTube, or reading a manga, or para sa mga modern day heroes natin na mga riders ng Grab, Lalamove, etc. Sobrang okay ito para sa mga apps na gagamitin nyo for your delivery services. Now, balikan natin yung gaming. Hindi ko sinasabing pangit yung performance nito. It's just that medyo mahina yung power niya kung talagang hardcore gamer ka. Pwede na for casual gaming, makikita mo naman yung mga video samples ng mga gaming experiences na sinubukan ko dito with Mobile Legends. Smooth na smooth siya so far. Although hindi pa naka-ultra lahat, but I wouldn't even use ultra dito dahil nga sapat na yung settings na default dito. Pero kung ako lang, kung sakali mang magka-ultra man ito sa Mobile Legends, hindi ko rin naman gagamitin kasi okay na dun sa lower settings at hindi pa may stress yung chipset mo. Sa Wild Rift, okay din yung gameplay experience and pinapakita ko rin pala sa display nyo yung mga settings na mga nakuha natin with the games that we tested. Na kung meron man ako nag-iisang reklamo pagdating sa gaming, siguro ito yung sa Call of Duty Mobile na hindi pa kompleto
yung graphical settings. So hindi pa siya optimized out of the box kung Call of Duty mobile player kayo. Subukan ko rin to sa Firelight 84 and sobrang satisfying ng gameplay. Di rin ako nagka-problema kahit na sinagad ko yung graphical settings. Now sa next 2 games na babanggitin ko, medyo nahirapan na siya at maximum graphical settings. But of course, hindi nyo naman isa-set dapat sa maximum graphical settings, but since we are just testing this and pushing it to its limit, dito sa Car X Street, medyo nahirapan na siya na pataasin yung frames natin. Makikita nyo na medyo sluggish yung frame rates natin with Car X Street na nakasagad yung graphical settings. And then sa Tower of Fantasy naman, sinagad ko rin yung graphical settings, naka-extreme tayo. And makikita nyo na napakaraming frame drops, medyo laggy yung experience. Lalo na kung maraming visual effects dito sa Tower of Fantasy, mapapansin nyo talaga na maglalag or maraming frame drops na mangyayari dito sa game. So I wouldn't advise na isagad nyo yung graphical settings on the Tower of Fantasy. Siguro iset nyo sa lowest and maybe you'll have a better time playing this game. And wag natin kalimutan pala yung PUBG Mobile experience ko was very smooth. Wala po akong na-experience sa problema dito and yung gyroscope niya gumagana na mabuti. Makikita nyo dito sa gyroscope test natin na meron siyang hardware gyroscope, hindi lang po software or fake gyroscope ang ginagamit nila dito. So very responsive, and para sa mga gyroscope players, I think you'll appreciate na merong gyroscope at this price range. Na kung meron isang bagay na baka ma-disappoint yung mga gamers out there, siguro yung sa 5-finger touch. So hindi po kaya ng 10 fingers yung display nito. But on the brighter side, at least merong 240Hz na touch sampling rate. And yes, while it's not 300Hz na touch sampling rate, para sa akin pwede na to para sa casual gaming lang. So sunod, pag-usapan naman natin yung display na to. So meron na tong 6.78-inch na IPS LCD panel na full HD resolution. This one is an improvement over the 720p resolution from last year, and meron na rin tayong 120Hz resolution versus the 90Hz from last year. So panalo-panalo sa display na binigay sa atin. And although it's not AMOLED yet, pwedeng-pwede na. Makikita nyo dito sa sample natin, pinagtabi natin yung Tecno Pova 5 and the Infinix Note 30 VIP na merong AMOLED na display, and you'll be surprised na medyo kayang sumabay na ng mga IPS LCD panels ngayon sa mga AMOLED displays. But of course, matatalo pa rin sila pagdating sa infinite contrast ng AMOLED displays. And of course, andyan rin yung viewing angle advantage ng mga AMOLED displays versus an IPS LCD na makikita nyo, medyo nagda-darken yung image natin pag off angle natin pinanood yung IPS LCD. But overall, maganda po yung IPS LCD na ginamit nila dito. You'll have to think about the price that you're paying for this. If nakuha mo to at around 6,700 or 6,800 pesos, wala na po kayong dapat ireklamo pa sa display kahit na hindi siya naka-AMOLED. Medyo spoiled na lang talaga siguro tayo kung magre-reklamo pa tayo sa display nito. So para sa akin, thumbs up yung display nitong Tecno Pova 5. And also, let me just add guys na para sa mga riders natin na viewers dito, kung naghahanap kayo ng phone na pwede nyong gamitin for your delivery, for your angkas services, pwede po ito. Kahit na naka 580 nits lang yung peak brightness, makikita nyo po dito sa sample natin na in broad daylight, very visible and legible pa rin yung mga bagay dyan sa display nyo. So hindi po kayo mahihirapan tingnan yung mapa nyo just in case na may dinideliver kayo or may ihahatid kayo sa service nyo. Yung ibang riders kasi talaga alam na nila na iiwasan yung mga OLED or AMOLED na displays pagdating sa delivery services kasi mahirap yan. Naka-on palagi yung mapa nyo, so may static image kayo minsan dyan. So mababurn in talaga yung image, kaya panalo para sa akin tong IPS LCD ng Tecno Pova 5 para sa mga modern day heroes natin. Susunod naman, pag-usapan natin yung camera nitong Tecno Pova 5. Maganda ba? Well, the quick answer is hindi po. Hindi po maganda yung camera quality nito. So kung naghanap kayo ng better camera options at this price range, I think better pa yung camera experience ko with the Redmi Note 12 na 4G, Infinix Note 30 na 5G, Tecno Spark 10 Pro. I think medyo mas pwede pa dito. So overall, hindi po maganda yung image quality dito. Siguro in broad daylight,
pwede na, decente na yung makukuha yung photos. But most of the photos that I took ay medyo nasa softer side, hindi po color accurate. And hindi po ganun ka-clear minsan kasi nagkakaroon tayo ng watercolor effect sa ibang aspeto ng photos, lalo na sa mga leaves. So makikita nyo naman yan sa mga samples na pinapakita ko sa inyo. And also sa video side naman, medyo shaky siya at 2K resolution. Pwede nyong babaan para magkaroon ng konting stabilization. Pero decente naman yung video quality and kaya namang ayusin ito pag may gimbal kayo na gagamitin. For the selfie camera, OLEDs na OLEDs po yung selfie camera na to. Pangit po yung color reproduction. Makikita nyo yung skin ko nag-soften and then nawala masyado yung details. Pero pagdating sa selfie video, I think this is something that you can use. Kasi naka 2K resolution po tayo, although 30 FPS lang, okay na sa akin to. And surprisingly, hindi ganun kauga yung selfie camera video niya. But overall, I would say na hindi mo bibilhin itong Tecno Pova 5 para sa camera niya. Maybe it's for the other specs. And talking of other specs, pag-usapan na natin yung battery nito. So meron tayong 6,000 mAh na battery capacity and 45 watts of fast charging. So solid yan. Aabutin tayo ng about 1 hour plus sa pag-charge dito. And ayun nga, mataas yung battery capacity kaya highly recommended ko to para sa mga riders natin dahil nga hindi malolobat agad yung battery nyo and mas mabilis na yung fast charging niya. You can use this for a full day. Kahit na marami kayong dinideliver na items, okay na okay pa rin. And syempre, asahan nyo na maganda yung standby time nito dahil naka G99 to, 6 nanometer yung fabrication niya, so mas matipid or mas power efficient talaga siya kumpara sa older na G series na naka 12 nanometer fabrication pa. So para sa akin guys, kung makukuha nyo to sa sale price na 6,800 pesos, I think this is one of the better options na makukuha nyo sa budget level. Pero kung makukuha mo tong 8256 version at around 8,500 pesos or yung SRP niya, I think marami tayong competition dyan kasi pwede nyo rin piliin yung Tecno Pova 4 Pro na naka-AMOLED display na or pwede rin yung Infinix Note 30 5G. At least yun, naka 5G na kayo. So kahit anong network yung pag-connectan nyo, kung walang 4G na maayos, at least naka-connect kayo sa 5G. And may bypass charging rin yun na pwedeng-pwede sa mga gamers out there. And for a better camera experience, nandyan naman yung Realme C55. So medyo marami talaga tayong options at this price range sa 8,500. Pero pag binabaan nila to sa 6,800, auto buy itong phone na to, Tecno Pova 5. Panalong-panalo sa akin to, lalo na sa mga riders natin. So, kung gusto mong bumili, lahat po ng links nandyan sa description box and hopefully nakatulong tong video na to sa inyo. So, please like, subscribe naman para makaabot tayo ng 200,000 subscribers by the end of the year. At kung gusto mo pang manood ng mga videos ko, eto po, panigurado magugustuhan nyo yung mga yan. So, hanggang sa susunod, ako nga pala ulit si Janus ng Pinoy Techdad. Kita-kita ulit tayo.